guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Nine. Ayan, di ba siya nanganganak guys? Nakakaawa na yung mukha niya. So ayan, update ko kayo pag nanganak na. So ayan, bye! So ayan guys, babalik tayo sa nag-labor. Titingnan natin kung nanganak na siya guys. So ayan, papunta na ako. So medyo maambon kaya ako kasi wala tayo payong guys. Doon lang naman sa amin. Ayan. So ito yung daan papunta sa kanila. So ayan, paakyat na tayo papunta sa kanila. Ayan. Kuwang na lang daw sa iri-iri guys. Ayan, pag-ik niya guys, kuwang sa iri-iri. So ayan guys, akyatin na. Titingnan po namin nandun sa taas. So ayan, puntahan ko na. Gusto ko makita yung baby. Ang dilim dito. Maganda tayo dito. So ayan guys, thank you kay Lord kasi lumabas na yung baby. Yun, ayan o. Ayan, paliguan na namin. Ayan, paliguan ni nanay. Ayan. Di yan chocolate, di naman natin Pakaputi. Pero mukha ka, papa niya pa rin. Tutin-tutin. Putinan guys eh. Ingone, ganang Egypt, tutin. So, dito lang siya nanganak. So, ito yung nanay. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ano masasabi mo na ako ang umiri kanina? Lumabas si baby. Ayan. Ayan guys, yung nanganak. So, kanina hindi ako naka-video. Pwede yan? Hindi. Hanap ka doon. Hanap ka doon pala. Ang tawil. Hindi yan pwede. Nagkanila sana doon sa bahay. Karton. Dapat malapad. Ang kawaan mo yung paraan. Kung kumain ka, Sumigop ka sa pauni. Para magsabaw na. Nagatas na siya? Hi guys! Sa puti di mo ron. kung ano lang naman to. Mga 6 pounds to. Okay, bye! Si nanay oh. Smile po dra sa vlog ko na. Grabe siya. Smile ganda. Yan, ito yung nagpapalabas sa mga bata. Guys, meron tayong ibigay kay baby. Ayan, sa mga pinaliitan po yan ni baby Tuwin. So, ito yung higaan niya. So, ibigay na natin doon. And magbigay tayo ng komot. Tsaka yung isa na ito guys, andun na dinala ng papa niya. So, ayan guys, ihahatid po namin ni Zelfine. Kasi para may mahigaan yung baby. And ayan, so ayan guys. So, ayan. So, ayan, ibibigay natin kay baby. Hindi pa natin alam kung anong name nun. So, ayan, baby, ayan. Bibigyan natin ng kumot guys na makapal kasi nga kanina natatakot ako kasi namumutla na yung mama niya. And ayan, bibigyan na natin ng kumot. Ayan, kay baby yan. Higaan po yan na baby. Tsaka ayan, ihahatid po namin. So ayan, ayan guys. So ayan lang. Pinagliliatan po yan ni baby Duwin. Ipamigay natin kasi hindi na natin magagamit yan eh. Masisira lang yan dito pag nakatambak. So ayan.
Ayan. Ayan yung baby. Tapos ko nang binihisan si baby. Nasaan ang lighter ko? And ayan, uuwi na po kami kasi kakain din kami. Nagugutom na kami. Ilagay mo yan sa basura. Ayan. Tingnan mo kung wala namang So ayan guys, hanggang dito na lang magtatapos ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo ang pag-iri-iri ni Nini kanina. Hindi po di si Jim ka. So ayan guys, ang baby super cute. So naghintay na yung boyfriend ko dyan, no? Ayan, ayan. Mag-hi ka dyan sa vlog ko. Mamaya na tayo. Mamaya tayo gagawa ng baby. Sundan na natin si Duen. Mag 1 year na eh. So ayan guys, uuwi na kami kasi yung baby ko doon walang nagbabantay. So kanina pa ako dito. Yun, ayan guys. Thank you sa mga lahat ng subscriber ko. Thank you so much. Bye! Bye! Napulot. Yan nga.